Okay, good evening mga lods, mga boss. So ang gagawin natin ngayon, papalitan natin yung park light ng Hyundai Ion. So unang natin gagawin, tanggalin natin yung cap. Okay, i-kuha na lang natin ng counterclockwise. Okay, yeah, medyo masikip. Oh, yan na. Okay, so ayan, natanggal na yung cap. Yan yung socket na H-form sa headlight mga boss. Yan ang una nating tanggalin para mahugot natin yung park light natin ng mas maluwag. Okay, ialog-alog lang natin mga paps ha. Yan. Okay, tanggal na. Tapos sabi natin yun yung park light natin. So ang gawin natin, ialog-alog din natin ng konti. Huwag diretsong hugutin kasi mas mahirap siyang hugutin. Yan, sige. So mga boss, may lock dito yung headlight. Ipipihit lang natin para matanggal siya. Tapos i-slide natin pataas. Yan. Kailangan natin tanggalin yung lock ng headlight para mas maluwag yung paghugot natin dun sa light. Okay. So, okay. Ito na yan. Yan. Tanggalin mo natin yung headlight. Ito yung headlight. So, ayan mga boss, natanggal natin yung headlight. Tapos yung lock nya. Kaya maluwag na yung kamay natin na papasok sa loob. Yan. Okay, tanggalin natin yung park light. Ialog-alog lang natin mga boss. Yan. Huwag diretso hugot kasi mahirap siya. Yun. Ayan mga paps. Mga boss, ayan. Hugot na natin yung park light. Yun yung park light. Yung park light. Yan. Hugutan lang natin yan. Tapos papalitan natin ng ito. Ng Titan LED lights na kulay blue. Yan. Actually ito mga boss, in-order ko sa Lazada. Mga 187 pesos lang siya. Yan. So hugutin natin yung isang park light, yung luma, tapos papasok natin to. Okay, tapos testing natin mamaya. Ayan mga boss, naipasok na natin yung bagong park light natin. So ganun din gawin natin dun sa kabila. Ganun din yung same lang din. Ayan, so testing natin mamaya. Okay, sige. So ayan mga boss, tapos natin ikabit yung bagong park light natin. So try nating testing. Oh, ayan mga boss, blue na blue ang kulay, maliwanag siya. Maliwanag siya, oo. Yan. Okay, maliwanag siya. Okay mga boss, salamat sa panonood. Subscribe na lang kayo mga boss para sa more videos. Salamat.